Matatagpuan naman natin dyan sa may bahagi ng Alaminos City, binabantayan ng lungsod or ng Disaster Risk Reduction and Management Council ng lungsod ang kaligtasan ng mga turista at residente kasabay ng pagdagsa sa mga puok pasyalan sa pagtatalaga ng first aid stations. Bilang bahagi ng mga hakbang, nagtalaga ang tanggapan ng mga tauhan sa mga matataong lugar at dinarayong pasyalan, lalo na sa Lucap Wharf at 100 Islands National Park na inaasahang dadagsain pa ng mga bisita. Ang mga first aid stations ay estratehikong inilagay sa piling lokasyon upang mabilis na makapagbigay ng paunang lunas sa mga nangangailangan, kabilang ang mga kaso ng minor injuries, heat-related concerns at iba pang biglaang karamdaman. Nakahanda rin ang mga responder na makipag-ugnayan sa mga ospital sakaling mga ilangan ng karagdagang medikal na atensyon. Bukod sa medical response, patuloy rin ang pagbabantay sa kaayusan at kaligtasan ng mga puok pasyalan sa pakikipagtulungan ng iba't ibang lokal na tanggapan upang maiwasan ang aksidente at masiguro ang maayos na daloy ng mga aktibidad. Hinikayat naman ng publiko na makipagtulungan sa mga otoridad, sundin ang mga paalala sa kaligtasan at agad na isangguni anumang insidente upang maging ligtas at maayos ang pamamasyal ngayong holiday season. IFM News. IFM News. IFM News.